Welcome to Sursogon, Yeah. the place where you can find me today. Charing. Welcome to Sursogon, the place where you can find me today. Charing. Kasi later, nasa gubat na kami. Hindi nyo ba nakikita si Cheese? Andito po si Heart. Ayan si Heart. Ito si Cheese. Andito po si ano? Lenny. Ito si Cheese. At si Heart. Hi po. Ayan po, malapit na po kami. At si Heart binugbog. Oo, di ba? Finally, we made it. Konting kembot na lang. Malapit na kami. Paano mo nasabi na you made it? O we made it? It's because konting kembot na lang ma-achieve na natin yung gusto. Eh, hindi naman ikaw yung nagda-drive. Palitan ko muna yung drive. Magda-drive ko. Hindi, magaling si Kuya. Otep. Super. Hindi na ka makapag-vlog dito kasi super rain na bells. Sure. Yan. Can you imagine yung riding ang bilis ng diba? Ano daw? Ano? Riding. Tagalog na lang. Tagalog driver. No, I want English fluently. Actually, we're almost coming now to the land of your place. To the land of the most beautiful people today. Yes. Because here we are. Oo. Sabi nga nila, di ba, if you believe to your dream, you achieve. Nagalit si Madonna. Napagalat lang ano. Sige, later na kasi di na kami kapag ano. Sige, babush. My cheese, my cheese, my shoulder, my cheese, my cheese, my heart, charus. Ayan na. Paggabi na. Ayan, hindi ko na po sila makita. Papalit na po kami ng... So, ready na po ang Kasi mga... yung langis, okay na ba? Ready na yung langis. Yung mga tukod po. Okay na ba mo? Para hindi mo na yung katawan. Wala pa ma, paano pa lang, palabog pa lang. Hindi, ready na yung mga langis kasi yung mga rayuwa mo ng mga matatanda. Okay na ba? Magpupunas kami mamaya. Yung nasa una ng matanda. Dapat kumain ka ng balat ba? May itlog siya marami. Kaya pala kumain ng itlog ang Ay, sinuot ni Mariah yung ano. Ayoko naman. Wala, bibirit na naman ito mamaya. Bigyan sa'yo. Ang laban. Pagbabangko niya magbubuhat. Bubuhatin ang lahat. Parang gusto ko na mauna pa Okay naman, straight naman yung daanan box. Pwede ka na maglakad. Ay. Kunwari mag-alay-lakad ka ka. Oo. Parang feeling ko na lang yung mahirap. Oo, okay, dahil marami na si Ricky, stop na natin. Mountain yan, mountain. Diba ako tikem? Mahinante ka na ng mga lalaki mo doon. I-chat mo na. Sinang... Ay! Ayan na. Ayun na. Konting kemot na lang magkikita na tayo. Finally. Ba't masyado dikit? Text back. Okay, later again. We are here in Sursogon. Puro na ibag kasi wala pang tulog. Kailangan may salamin ako. Ay! Nasaktan.
Gaga, pang 10 retouch mo na yan eh. Ay, sorry naman. Pang 10 retouch mo na yan, box. Sorry naman po. Sinaban niyo. Parentahan yung bangka. Yung nilibutin lang nila yung So, sino ba talaga yung pupuntahan mo doon? Pang ano na yan eh. Siya. Kasi ngayon. Ha? Siya. Hindi 30 pa yun. Hindi, uli na siya ngayon. Ay, ayun pala. Kami ah. Maglakad ka na doon. Tara, Jenna. Finally, you are here. Yes. Kamusta yung biyahe? Okay naman. Nakakapagod, no? Siyempre. Sorry. Award. Ganun pa rin yung daan? So, ito pa rin siya, guys. Nagbago? Yung bahay namin. Hala. Ay, puki, nakakaano. Hala. So, wala pa rin pagbabago po. Hala. Hala, gaga. Wait lang. Wait lang. Oh, malaglag yung bag. Ay! Sige. Ayun na. Wala pa rin pagbabago. Mao! Ay, naguyag ka? Naguyag ka? Oh, salamat sa pag-ano ha. Mao, saan rin? Mao, maimod kami. Oo. Ay. Pagoda. Ay, doon may bomba, man. Makatalpak pa.